Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Repo Warehouse sa Pampanga, no? Dito sa Barangay San Agustin. So, maraming mga repo dito mga kapatid, no? Sa mga gusto kumuha ng pang-service na motor, marami pong pagpipilian dito. Kaya sa mga makakapanood nito ay punta na kayo mga kapatid, no? Dito lang yan sa San Fernando, Pampanga. So abangan po natin yan mga kapatid. Noxky Vlog. Ito po mga kapatid yung warehouse dito. Yan makikita natin. Yan. Kung gaano karami yung mga motor dito. Nabawasan na siya, no? Hindi katulad daw dati na napakarami dito. Ayon dun sa security guard na nakausap natin. Salamat kay Sir Nico. Yan. Makita natin dito. 499 lang po mga kapatid yung kanyang down payment. Tapos kung kukuha tayo ay kasabay na yon yung monthly installment niya, no? I-advance na yon for 99, tapos yung kanyang monthly katulad nito mga kapatid, itong Mio, ayan, sariwa pa yan, no? 499 yung kanyang down payment, tapos yung kanyang monthly ay 2786. Ayan, napakamura na mga kapatid, no? Ayan, marami dito mga kapatid. Ayan, mga puro Mio, puro 500 lang po yung kanyang down payment, no? Ito mga Mio ay 125. Ayan, wala dun. Ayan, napakarami mga kapatid. Pipili ka na lang talaga kung ano yung magugustuhan mo dito. Ito, Honda Beat 500, tapos monthly nya 37. Medyo mahal pa to dahil sariwa pa, oh. May ano lang dito, sira yung kanya, at saka madumi lang mga kapatid, no? Yan po, napakarami, oh. Medyo nabawasan na nga mga kapatid dahil dati lahat dito daw marami yan dito, marami na nakakuha sa kanila. Ayan, ngayon konti na lang. Ito mga TMX 125, tapos mga Badja, ayan, meron doon. Tapos marami ding Suzuki Smash, ayan, nakahilera mula dito hanggang doon, puro Smash. Madilim lang eh, kaya nilagyan ko ng ilaw para makita natin, no? Yan, kagaya nito, Smash. Yan, oh. Flap lang yung gulong niya. Ito naman 499. So 1940 na lang ang kanyang monthly. Sa 3 years po yan mga kapatid, no? Ayan, no? Ito rin, Smash na kulay red. Yan, no? 499, tapos 1940 kanyang monthly. Yan, ito mga sariwa pa, oh. Smash 499, 2487 na lang monthly, oh. Ganda pa to, oh. Malikabok lang. Yan, pati ito mga sariwa pa. Pili lang talaga kayo mga kapatid. 499, 17, 42 kanyang monthly. Ayan, napakarami. Puro Smash to mga kapatid. Hanap tayo ng Honda Click. Ito, Mio. Ayan, kulay black. 499, 2487
kanyang monthly sa 3 years. Ayan. Puro ganun lang karamihan mga kapatid. Nasa 2.8 monthly. Yan, katulad nito. Tapos pinakamababa yata ito. 2.3 38 ang monthly. Ubus na mga kapatid yung mga motor dito. Maraming kumukuha talaga, no? Pili-pili ka na lang talaga sa motor na gusto mo. Dito Honda Beat. Tingnan natin mga Honda Beat. Yan, no? Ito kulay puti. Ito medyo mahal pa to. 3.7. Yung iba walang walang price. Ito Honda Beat. Ayan, no? Sariwa po. Digital kasi yung ito 36 months for 99 to 7 86. Ayan. Ayan, no? Dami na nakakuha dito. Yan po, pili-pili na lang. Mio dito naman puro Mio i125. Ito basag na yung salamin niya, no? Pili na lang kayo ng sariwa pa, no? Talagang kailangan ka dito, malinaw yung mata mo sa pagpili, no? Yung mga sariwang sariwa pa yung mga bago lang na nabatak. Ayan, naubos na yung mga Honda Click dito. Ayan, mga TMX. Ito mga bago daw ito, sabi sa atin. Meron ditong Raider 150. Ayan, kulay red. Monthly nya 4.7 pa, malaki. Tapos 5.5 down payment. Itong 499 monthly nya 3.9. Ayan. So Honda Beat ulit 499 down payment 3,891. Ito, meron din silang mga TMX dito. YTX 125. Ito 499 19 na lang, 1940 kanyang monthly, no? Ayan, no? Mga sariwa pa, malikabok lang talaga. Ayan, no? Ito walang price. Ayan, puro YTX. Barako meron. Honda Beat na ubus, ay Honda Click na ubus na. Ito Honda Click, may price ba to? Ito wala pa, baka naka-reserve na siya. Yan siguro mga naka-reserve na yan. Yan, talagang ikot-ikutin nyo na lang mga kapatid, no? Baka nakatago lang sa mga gilid-gilid yung hinahanap nyong motor, kasi marami siya, no? Kung hindi ka talaga mabusisi sa mga motor, hindi mo siya makikita. Yan, mayroon pa palang Raider dito. Ngayon, no? Raider 150. Yan, dalawa. Ito pa, Mio Soul. Ay, dalawa. Puro smash, marami dito. Ito mga sariwa pang smash, oh.
Kulay pula. Mga sariwa pa to. 2.4. Yan mga kapatid. Pili-pili na lang. Parang bargain lang mga kapatid na mga damit. Pero ito motor. Sir, di nakasali yung dito, sir. Ay, hindi na nakasali yan. Ayun, hindi na wala kasali yan. Mga damage na siguro yan. Yan. Puro Mio pa yun nandito. Yan. Naubos na yung Honda Click. Dati napanood ko na mga vlogger na nag-vlog dito. Marami pang Honda Click. Ngayon wala na. Naubos na. Meron dito Honda RS. Ayan. Kano dito sa RS? Yan o, 499, rebate 700. 2.8. Mio. Ito, yan ang magaling ka tumingin dito. Puro Arkabo kasi. Mio I-125. Pili ka na lang talaga. 3,001 monthly. Yung iba po dito motor walang nakalagay na price yung monthly nila, pero pwede nating itanong sa kanilang mga staff dito. Maraming nakakuha dito mga kapatid, kaya kumonti na siya, no? Ayan. So may pa rin 110. So ang may hawak sa kanila, ito yung Country Panders. Ayan. Ayun yung company na nag-aano ng mga hulugan na yan ng motor. So yun lang po mga kapatid. Dalaw na kayo dito sa warehouse na to. Ayan. Ito yung kanilang main gate, no? Ayan, nakalagay. Country Panders, 499 down payment na second hand na motor, no? Dito, ayan yung address. Lot 2, Barangay San Agustin, San Fernando, Pampanga. Beside BPI Family Bank and in front of Mariwasa Tiles. Ayan po yung kanilang number mga kapatid, mga gustong mag-avail. Tapos ito yan mga kapatid, yung daan. Yan. Palabas na lang MacArthur Highway yan. Ito yung BPI, dito yung BPI. Kasing Mariwasa, ito naman sa kabila. Papuntang Angeles doon, tapos papuntang San Fernando hanggang Pabulacan mga kapatid yan. Yan po. Dito lang yan, ayan. Diretso lang kayo dun sa loob. Mag-inquire ka dun sa loob at pumili kayo ng motor na nababagay sa inyo, no? So yun, maraming salamat mga kapatid sa panonood, and God bless po sa ating lahat.